para sa kaunlad at kinabukasan ng ating probinsya. Kaya naman sa kanyang pangunguna ay pinamigay ang scholarship grant ng provincial government sa 370 graduate study students na nakatanggap ng 6,000 pesos bawat isa. Kalahok nito ay ang magandang balita na dadagdagan pa ang pondo para sa proyekto at magkakaroon pa ng mas maraming scholars ang probinsya. And this year, we are asking the Sangguniang Panlalawigan to allot 120 million not only for you, for our scholars, additional scholars, but to all who are in need, especially students even outside Antique who wants to study in Iloilo or Manila. So, unanda, kunang sa Sangguniang Panlalawigan, hindi kita magtipid sa ating mga estudyante because this is the time for them to prepare our province for our future. Labis naman ang pasasalamat ng mga scholars sa kanilang natanggap na gagamitin itong allowance sa kanilang pag-aaral at pambayad ng kanilang tuition fee. Ako kasi si Kevin Mayo Sibon, pamuloy ako sa Barbasa Antique. Graduate ako ka Bachelor of Elementary Education pero kaya ga-work ako sa Bureau of Jail Management and Criminology. Stationed ako kaya sa San Jose District Jail and nagpasalamat kami kay Governor at kay Congressman Ligarda kay ang programa na ng scholarship grant kaya para sa mga students kang MPA bakal gid nga pulik ka naman kay kauna wala ay gina-implement sa past administration kaya ang administration niya nag-implement na nga matuguruan ng scholar ang mga sa mga graduate studies. It's very bakal gid nga bulig niya kanaman hindi labi lang gid sa hindi lang sa pamasahe or sa kay ma-solve gid ang aman nga tuition para lang makabulig-bulig man gamay ang mga very thankful gid kami kaya nga administration ay patupad ang programa nga scholarship grant para sa mga nag-eskwela graduate school. Salamat kita po kay Governor Dodon Gadjao kay nagabot ang opportunity na siya nga natutuan kami kang scholar nga para mabaidan man sa aming tuition, public tuition naman, pagbayad kag sa mga allowances kag ibang expenses naman. So thank you kay Governor Dodon Gadjao ug kay Congressman Lauren Ligarda. Good morning everyone, I am Maribel H. Luping. Isa talaga kadya sa may Binirayan Gym, kag mabuel ka naman mo sa talar, naging pagro ni Governor David Gadjao. Nagpasalamat din kami ka rakagid ng bulit na matutulog naman. Isa para sa amon nga tuition, kag sa amon nga adlaw-adlaw nga magasto, mga pamasahe, kag kung ano pang mga requirements sa amon nga klase. Kag ang mga pag is dadulong mo sa mabligan na rako pa ang makabugal kang nga pinubuligan. Thank you. Good morning everyone. By the way, my name is Web Liben Serrano of Antique, and on behalf of the Graduate Studies, I would like to say thank you so much to our Governor Rodolfo Dudut Gadjao for sa program, scholarship program. Sara ako sa recipient ng scholarship program ni Governor kag manaman namin ng bahal nga bulig dyan karamon sa tanan-tanan. No, especially kay most of us nag-work kag scholar para nga just in case nga liwatugan nga bahal ang mabulig na sara sa level. We wish nga padayon na anang ginubrahan, anang mayan ginubra kag para sa karaydan kang tanan-tanan. Ako rin sa teacher 1 kang Miakton Elementary School, one of the farthest school of Antique North. Badlayan dalan, alin sa ginsamaan, pagko sa Bungbungan Dos, so makabalabal kay Manay for 15 minutes and then after 15 minutes, isa na kami maglagdag sa Suba for just, I think, the mga 3 to 5 hours. Ang ginagaya naman, isa ka Suba lang, pero 11 times naman na yan. So, amo man, kasi po, sa Jakarta, may inuran. So, hanggang talaga sa hindi kami ka bukad, kaya maganda na baha, danlag ang dalan. So, in case, kailangan mga teachers sa scholar ng provincial, especially from Dudut Gadjao, duro-duro ka salamat. Ang proyektong ito ni Governor Dodot Gadjao ay naglalayong hikayatin at suportahan ang mga Antiqueños sa kanilang pag-aaral.
dahil higit sa ano pamang bagay ay walang tutumbas sa pagkakaroon ng maayos na edukasyon na kanyang pinapangarap na makamit ng bawat